Hello mga KaMU! Welcome to Murang Ulam! Isang dish na napapanahon ngayong MECQ dahil gagamit tayo ng delata. Magbukas ng isang lata ng tuna. I-drain ito. At mag-prepare tayo ng iba pa nating mga sangkap. Sibuyas na puti. Sibuyas na pula, siling haba, siling labuyo, at chicharong baboy na nabili ko 6 pesos isa. Durugin lang pero wag masyado. Next, iprito na natin ang tuna. Mag-iingat dahil matalsik. I-pan fry natin to hanggang sa mag-brown siya. Ito, tama na itong ganitong kulay na nakikita natin. Isalin sa isang bowl. Ilagay ang sibuyas na pula, sibuyas na puti, siling haba, siling labuyo, oyster sauce, asin, paminta, at garlic powder. Kung wala kayong garlic powder, wala namang problema. Pwede nyo na ring skip yun. Mayonnaise, 3 piraso ng calamansi, at ang dinurog nating chicharong baboy. Hindi ko masyadong dinurog para may mga ngata naman kahit papano. Haluing mabuti. Actually, pwede nang kainin ng ganito. Pero, lutuin pa natin siya ng konti pa. Para sa magandang presentation, gagamit tayo ng sizzling plate. Naglagay ako ng konting mantika para hindi masunog ang ating butter. Ilagay na natin ang tuna mixture natin. Kung wala naman kayong sizzling plate, pwede naman yung mga non-stick pan ninyo. Haluin lang natin. At syempre, 'di ba, masarap sa sisig ang may itlog. Ang nice, 'di ba? Narito na ang ating Sizzling Tuna Sisig.
Alam nyo ba, ang sarap talaga niya. At ang kagandahan nito, hindi siya yung sobrang oily na kagaya ng pork sisig. Pwedeng pang ulam, pwede ding pang pulutan. For more tipid ulam ideas, please don't forget to share, like, and subscribe sa Murang Ulam. Thank you for watching!